Binata ka na ngayon at ito ng tamang panahon upang sabihin ko sa iyo na ikaw ang dapat nahahalili sa iyong itay na magiging pinuno. Ikaw lamang ang nag-iisang anak at tatanggap sa ating sumpa sa pamamagitan ng itim na batong ito. Pero Tio Pilo, tahimik na ho kaming namumuhay rito ni nanay. At isa pa ho bata pa ho ako. Ayaw kong maging aswang na tulad ninyo. Wala kang magagawa, Emil. Nasa dugo mo ang pagiging aswang at hindi mo yan may tatago. Marami pong salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads at mga nagla-like, share ng ating mga kwento. Malaki po yung tulong sa amin bilang maliit na views at channel. Marami pong salamat. Simulan na natin ang kwento ni Emil. Iwaga Story. Ako si Emil, nakakahiyamang aminin. Pero totoo, nasa lahi kami ng mga aswang. Nangyari ang lahat ng ito edad 15 anyos pa lamang ako. Habang nandoon kami sa isang maliit na sityo na may mga iilang kabahayan na kung saan ang mga naninirahan doon ay katulad din namin na nasa lahi ng mga aswang. At sa maniwala man kayo o hindi, totoo ang aming lahi. Isinumpa kami upang maging aswang magmula pa noon at magpahanggang sa ngayon. Hanggang sa dumating ang isang araw nang ipatawag kami ni Lolo Pancho patungo sa kanyang tahanan. Nagtipon-tipon kami roon para ipaalam niya ang patungkol sa banta ng isang bantog na albularyo noon, si Mang Gregorio. Ang isang matinik na albularyo na walang patawad kung pumaslang sa mga katulad naming aswang. Kaya naman sa gabing yon, inihayag ni Lolo Pancho na kinakailangan naming mag-ingat. Ito ang oras ng ating pagtitipon-tipon. May masamang banta sa atin at kinakailangan nating magdoble ingat. Si Gregorio ay patuloy tayong hinahanap ngayon. Ang kilalang matinik na albularyo sa Kapatagan. Yun ay dahil sa isang sanggol na nakuha ng ating kasamahan. Anong kinakailangan natin gawin, Pinuno? Mananahimik lang ba tayo rito nang wala man lamang tayong pagkain? Malawak ang kagubatang ito. Kaya kung pwede upang makapag-ingat ang lahat, mas mabuting mga baboy ramo lamang muna ang ating kainin kaysa mapasa kamay kayo ng Gregoryong yon. Sigurado kung hindi niya kayo pakakawalan at walang iiwang buhay kapag nasa kuta tayo ng bantog na albularyong yon. Mananatili muna tayo sa maliit na sityong ito at yon ang mas mabuti nating gawin. Itay, paano naman ang pangangailangan namin ng laman ng tao? Pati na rin ang kanilang dugo. Hindi naman masarap kainin ng baboy ramo. Hindi katulad ng mga sariwang laman ng tao na noon pa man ay kinasanayan na nating kainin. Tumahimik ka, Arthur. Paano kung may mangyaring masama sa'yo? Sino nang susunod na mamumuno rito? Ikaw lamang sa panahong ito ang papalit sa aking pinuno kapag lubusan na akong tumanda. Hindi ako kaya ng matandang albularyong yon. Huwag kang mayabang, Arthur. Ni isa sa atin dito ay walang kakayanan upang harapin siya. Malakas ang albularyong yon. Kaya wag na kayong magtangkang magtungo sa Kapatagan upang ni hindi matunto ng lugar natin ito kung saan tayo naninirahan. Si Tatay Arthur ang susunod na mamumuno at papalit kay Lolo Pancho kapag lubusan na itong nagretiro sa kanyang pagiging pinuno. Pinanunood lamang namin sila noon ni Nanay Maris habang patuloy na nag-uusap-usap patungkol sa banta ng bantog na albularyo. Isang umaga, may daladalang isang baboy ramo si Tio Pilo. Ibinibigay ito kay Nanay Maris sa kadahilan ng kahit na ako ay hindi pa rin talaga kumakain ng laman ng tao. Pinagbabawalan ako ni Inay kahit napilit akong inaabutan noon ni Tatay dahil nga umano sa bata pa ako. Kaya naman itong si Tio Pilo ay to the rescue na may daladalang regalong baboy ramo. Dahil noon pa man ay may gusto na ito kay Nanay pero hindi siya gusto ni Nanay Maris at ang kanyang napupusuan noon ay si Tatay Arthur. Anak Emil, nasa na ba ang batang yon? Umagang umaga wala na naman dito sa bahay. Bakit po, Inay? Nandito lang po ako sa likod bahay. May kailangan po ba kayo, Nay? Wala naman, anak. Kala ko kasi kung saan ka na napunta. Nag-alala ko sa'yo dahil sa mga sinabi kagabi ng iyong lolo. Hindi naman po siguro ko sasaktan ni Mang Gregorio. Bata pa po ako, Inay. At saka hindi pa naman po ko lubusang aswang. Hindi pa nga ako kumakain ng laman ng tao. Magandang umaga sa inyo, Emil at Maris. May dala akong baboy ramo. Para sa inyo to. Nandiriyan ka pala, Pilo. Bakit ang aga mo naman yatang napadaan dito sa aming bahay? Inaalala lang kita. Lalong-lalo na si Emil. Kaya pinaguli ko kayo ng baboy ramo para sa inyong pagkain. Naku, Pilo, wag mo kaming isipin dito. Nandiyan naman si Arthur para ipangasok kami ng makakain.
Sa katunayan nga ngayon ay nasa kagubatan pa siya at patuloy pa rin nangangaso. O Pilo, ano namang ginagawa mo sa bahay namin? Arthur, ipinagdala ko lamang si Emil ng baboy ramo para sa kanyang pagkain. Huwag mo nang isipin si Emil, ako nang bahala sa kanila. Kayang-kaya kong ipaghanda ng pagkain ng pamilya ko. Alam ko naman ang layunin mo rito, Pilo. Ang puntahan lamang si Maris at hindi si Emil. Hindi naman. Sige, talis na ako. Kung ayaw niyong tanggapin ang baboy ramong ito. Kung nung unay nakangiting dumating si Tio Pilo, umalis itong malungkot na nakasimangot. May dala-dala na ring baboy ramo noon si Itay na pinagsalu-saluhan naming pamilya at ang hindi naubos na karne ay dinadarang namin sa ibabaw ng lutoang abuhan. At nang sumapit ang isang gabi, dumating ang isang matinding bangungot na ayaw naming mangyari noon. Ang kinatatakutan ng aming pamilya, pati na rin ang aming samahan, ang matunto na matandang albularyong si Mang Gregorio. Ang aming pinagkukubli ang sityo na tahanan ng lahi naming mga aswang. Emil at Maris, tumakas na kayo. Inaatake ang ating sityo ni Mang Gregorio. Pupuntahan ko si Itay dahil sigurado kong siya ang punteriya ng matandang albularyong yon. Patuloy na nasusunog noon ang mga tahanan. May mga nagsisigawan. Madaling nagtungo noon si Itay sa tahanan ni Lolo. Dali-dali naman kaming tumakbo ni Nanay upang lubusang makalayo sa sityong yon. Pati na rin ang iba naming mga kasamahan ay nagsipaglikas na dahil sa patuloy na pagkalat ng apoy at ang iba sa aming mga kalahi noon ay pinaslang na ng matandang albularyo upang matunto ng kinaroroonan ni Lolo Pancho. Nagkalat ang lahi namin noon. Ang iba ay napunta sa Mindanao at ang iba naman ay sa Negros. Subalit mas minabuti namin ni Nanay na magtungo sa Kamaynilaan upang doon ay lubusang magbago at kalimutan ang lahat na nangyari patungkol sa aming pagiging lahing aswang. At ang nabalitaan na nga namin noon, napaslang si Lolo Pancho ng bantog na albularyo, pati na rin si Tatay. Kaya naman ang lumo kami noon ni Nanay at namuhay na lamang ng tahimik sa Kamaynilaan. Subalit kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan, inaatake si Nanay ng kanyang pagiging aswang. Kumakain na lamang ito ng hilaw na manok at nagkukulong sa kanyang silid upang hindi makapaminsala ng mga tao sa syudad. Inay, ayos ka lang po ba dyan sa kwarto? Baka po kailangan mong tulong ko. Hindi na anak, ayos lang ako rito. Huwag mo kong alalahanin. Bukas na may pasok ka pa. Sige na't magpahinga ka na anak. Masayang nag-aral noon si Emil sa Kamaynilaan. Nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Naging normal na bata hanggang sa dumating ang isang araw. Natunto ng kanyang Tio Pilo ang kanilang inuupahang bahay. 5 taon na rin ang nakakalipas nang mangyari ang masamang bangungot sa kanilang sityo. Tio Pilo, akala ko po ay may masamang nangyari na rin po sa inyo. Para ka namang nakakita ng multo. Buhay na buhay pa ako. Kamusta naman ang nanay mo, Emil? Ayos lang naman po siya. Pero paminsan-minsan ay inaatake ng kanyang pagiging aswang. Binata ka na ngayon at ito ng tamang panahon upang sabihin ko sa iyo na ikaw ang dapat nahahalilis sa iyong Itay na magiging pinuno. Ikaw lamang ang nag-iisang anak at tatanggap sa ating sumpa sa pamamagitan ng itim na batong ito. Pero Tio Pilo, tahimik na ho kaming namumuhay rito ni Nanay. At isa pa ho bata pa ho ako. Ayaw kong maging aswang na tulad ninyo. Wala kang magagawa, Emil. Nasa dugo mo ang pagiging aswang at hindi mo yan maitatago. Ikaw ang hahalilis sa iyong Itay at susunod na magiging pinuno. Bakit hindi na lang ho ikaw? Di ba ikaw ay kalawang anak ni Lolo? Magkaiba tayo ng antas. Ang antas ng aking kapatid na si Arthur ay nakatalaga para maging isang pinuno. At ang kanyang nag-iisang anak na lalaki na kung sakaling may mangyari mang masama sa kanya, ikaw ang papalit. Kaya wala kang magagawa ngayon, Emil. Kinakailangan mong bumalik sa ating lugar upang pamunuan ang ating samahan. Dapat ay naubos na lang kayo para matigil ng sumpang ito. Huwag kang magsalita ng ganyan, Emil. Matagal na pinaghirapan ng iyong lolo ang ating samahan. Ibinuwis niya ang kanyang buhay upang mailigtas lamang ang iba roon. Pati na rin ang iyong amang si Arthur. Nakipaglaban sila sa bantog na albularyo. At kaya ngayon, kinakailangan nating buhayin ang ating samahan at yun ay sa pamamagitan mo. Sa mga sinabing yun ni Tio Pilo, kahit si Inay ay walang nagawa. Nakatungo lamang ito roon sa aming tahanan. Sumang-ayon sa mga sinabi ni Tio Pilo. Pero ako ay patuloy pa ring tumatanggi na hindi tanggapin ang sumpa sa pagiging pinuno ng lahi naming mga aswang. Nanatili si Tio Pilo sa Kamaynilaan. Araw-araw itong dumarating sa aming tahanan sa 10 oras ng gabi. Hanggang sa magkapalagayan na nga ng loob si Nanay sa Tio Pilo. Lubusan na itong nanatili sa aming tahanan. Inalagaan si Inay na kapag sinusumpong ito ng kanyang pagiging aswang,
Laging nakaalala itong si Tio Pilo para alagaan si inay. Tio Pilo, paano kung paslangin mo na lang kaya ako para ikaw na maging pinuno? Wala sa guhit ng aking palad Emil ang maging pinuno. Ikaw at ang iyong itay ang nakalaan para roon. Mananatili ako sa tahanang ito hanggat hindi kayo sumasama sa akin ng iyong inay. Kaya kung ako sa iyo Emil, sumama na kayo sa akin. Pamunuan mo ang mga naghihintay sa atin doon. Buhayin mong kinagisnang pamumuno ng iyong lolo. Patuloy pa rin akong nagmatigas hanggang sa makapagtapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng trabaho. Nakilala ko si Cherry. Maganda siya. Nung una ko pa lamang siyang makasama sa trabaho noon, napansin ko na ang pagiging malapit niya sa akin. Palabati siya at laging nakangiti. Kaya naman sa araw-araw naming pagsasama sa trabaho, nahulog na ang loob ko sa kanya. Pero pinipigilan ko ang sarili ko dahil alam kong magkaiba kami ng uri. Nasa lahi ako ng mga aswang, samantalang si Cherry ay isang normal na tao. Magandang araw sa iyo, Emil. Siya nga pala, marami akong nilutong pagkain. Dahil alam kong madalas kang kumakain sa labas ng trabaho. Kaya kung gusto mo pagsaluhan na lamang natin yung niluto ko. Sige Cherry, siguro mamaya pagka break time na natin. Hanggang sa dumating ang araw na naging nobya ko na itong si Cherry. At nang malaman nga yun ni Tio Pilo, galit na galit ito. Dahil sa hindi umano kami nababagay, isa umano kong nasa lahi ng mga aswang. At ang kinakailangan ko umanong maging nobya ay ang kauri ko rin. Tio Pilo naman, tinanggap na nga kita rito sa aming bahay. Pagbabawalan mo pa ako sa gusto ko. Hayaan mo naman ako mamuhay na parang isang normal na tao. At isa pa hindi ko pa tinatanggap ang binibigay mo sa aking sinumpang bato. Kaya hindi mo pa ako kauri. Emil, kahit na wala ka pang kakayanan na magbago ng anyo, isa ka pa ring aswang. Kinakalimutan mo na yata na ang dugong nananalaytay sa iyong katawan ay nagmula sa aking kapatid. Guguluhin ko ang pagsasama ninyo ng iyong nobya. At hindi ko siya titigilan hanggat hindi kayo nag-iiwalay. Pilo, wag mo namang kontrolin ang anak ko. Kaya nga kami lumayo roon upang mamuhay siya ng normal. Kung gusto mo umalik ka na lamang na mag-isa roon at pamunuan mo sila. Hindi yung ginigipit mo si Emil. Huwag kang makialam dito Maris. Kinukonsinti mo pa ang anak mo. Malamang kung nabubuhay ang kapatid ko ngayon, ganito rin ang gagawin niya. Subukan mo lamang naguluhin si Cherry. Papipilitan akong lumaban sa iyo, Tio Pilo. At ano namang magagawa mo sa akin? Wala ka pang sapat na kakayanan para kontrahin ako sa gusto kong gawin. Humanda ang nobya mong yan. Tatakutin ko siya at ipapaalam sa kanya kung sino ka at kung saan ka nang galing. Dumating nga ang isang araw nang makita ko si Cherry sa aming trabaho ni hindi na ako nito pinapansin. Kitang-kita sa kanyang mukha ang takot. Patuloy itong umiiwas sa akin at nang magkaroon ako ng pagkakataong makausap siya, wika pa nito habang patuloy na nanginginig ang kanyang buong katawan. Emil, layuan mo na ako. May nanggagambala sa akin. At ang sabi niya, kung hindi raw ako iiwas sa iyo, patuloy niya pa akong guguluhin hanggang sa mamatay ako sa takot. Totoo bang sinasabi niya sa akin, Emil, na nasa lahi ka ng mga aswang at nakatalagang maging isang pinuno? Cherry, patawad kung itinago ko yun sa iyo. Totoong sinasabi niya. Nasa lahi nga ako ng mga aswang. Ang lolo ko, ang aking itay, at ang aking nanay. Mga aswang sila. Pero gusto kong magbago. Kaya nga pinili kong ganitong buhay Kahit na hindi na ako tinatantanan ng aking Tio Pilo na bumalik sa aming lugar. Cherry, mahal kita. Huwag mo naman sana akong iwan. Hindi mo ba ako kayang tanggapin? Oo, at nasa lahi ako ng mga aswang. Pero may puso pa rin ako at maaari kong hindi tanggapin ang sumpa. Mahal din kita, Emil. Pero kinakailangan kitang layuan. Ayaw sa akin ng tiyo mo. Sana maunawaan mo rin ako. At ayaw kong mapahamak ang aking mga magulang. Pati na rin ang aking mga kapatid na binabantaan niya. Na kung hindi raw kita lalayuan, papaslangin niya ako. Pati na rin ang aking pamilya. At sa pagbabalik ni Emil sa kanilang tahanan, galit na galit ito na kinakausap ang kanyang Tio Pilo. Sampid ka lang sa pamilyang ito. Bakit mo pinakikialaman ang buhay ko? Hindi ka ang tunay kong itay at wala kang karapatan na panghimasukan ng pagmamahala namin ni Cherry. Emil, sinasabi ko naman sa'yo, gagawin ko ang gusto ko hanggat hindi ka sumusunod sa akin. Bumalik na tayo sa ating lugar at tatantanan ko ng panggugulo sa'yo. Tanggapin mo lamang ang sumpa. Ang sumpa? Paulit-ulit mo na lang bang pinagdidildilan yan sa akin? Pati ang mga pamilya ni Cherry ay tinatakot mo na rin? Ano pang mukhang iharap ko sa kanila ngayon? Sinisira mo na ang pagkatao ko na matagal kong pinagkaingatan sa lugar na ito. Kahit na anong ingat mo, Emil, lalabas at lalabas ang tunay mong pagkatao. Isa kang lahi ng mga aswang na nakaguhit sa iyong palad. Magmula pa lamang nang isilang ka sa mundong ito.
Tumakbo na lamang si Emil sa labas ng tahanan upang kahit papano'y makapagpalamig-lamig. Nagtungo siya sa gitna ng maraming tao upang pagmasdan ng paligid at tingnan ang kanyang sarili kung kakaiba nga siya. Subalit sa gitna ng mataong lugar, doon ay napag-isip-isip niyang tanggapin na lamang inaalok sa kanya ng kanyang tiyo upang lubusan ng manahimik ito at muli nang manirahan sa kanilang sityo. Ngunit sa pagbabalik niya sa kanyang silid, wala sa kanilang tahanan ang kanyang tiyo Pilo, pati na rin ang kanyang inay na isinasama nito sa panggagambala. Dahil nga sa gabing yon ay kabilugan na naman ang buwan. Muli siyang nag-isip habang nakahiga na kung lubusan siyang matutulad sa kanyang inay at tiyo, marahil ay matutulad na siya sa mga ito na hahanap-hanapin ang laman ng tao, pati na rin ang sariwang dugo na madalas kainin ng kanilang pagiging lahing aswang. Maya-maya pa ay may kumalabog sa kanilang pintuan na naririnig niya ang pagtatalo ng kanyang inay at tiyo Pilo sa likuran ng pintuan ng kanyang silid. Sambit pang wika ng dalawa. Huwag mo nang gambalain si Emil. Nananahimik ang anak ko. Hayaan mong tayo na lamang ang kumain ng pagkain yan dahil hindi pa siya lubos ang aswang. Ano ka ba Pilo? Hindi mo ba ako nauunawaan? Kinukonsinti mo ang anak mo Maris. Dapat lamang ay makatikim siya ng lamang ito upang tuluyan niya ng hanap-hanapin ang laman at dugo ng tao. Emil, lumabas ka riyan. Alam kong nandiriyan ka sa loob ng iyong silid. Tanggapin mo ang pagkain ito. At nang buksan ko nga ang pintuan, inilapag nito sa aking harapan ang isang karne na pilit niyang ipinapakain sa akin. Tikman mo Emil at sigurado kung hindi ka magsisisi dahil yan ang tunay nating pagkain, ang karne at laman ng tao. Maduwal-duwal ako ng mga oras na yon dahil sa kawalang hiyaan ni Tiyo Pilo. Wala namang magawa si inay na naging sunod-sunuran na lamang sa kanya nang dahil nga sa panghihimasok nito sa buhay namin ni nanay. Napilitan na akong kunin ng sinumpang bato upang lunukin sa kalagitnaan mismo ng kabilugan ng buwan. Ganyan nga Emil, ipagpatuloy mo lamang yan. Ikatutuwa ng iyong itay, lalong-lalo na ang iyong lolo. Dahil ay sa katuparan ng kanilang pinapangarap, ang muling magbalik ang ating lahi at muling may mamuno sa ating samahan sa pamamagitan mo Emil, aking pamangkin. At nang lumapat pa lamang ito sa aking dila, tuloy-tuloy sa aking lalamunan na para bang ang dulas nito na lubusang pumasok sa aking tiyan. 2 araw ang nakalipas habang nandudoon ako sa trabaho. Kakaiba na ang pakiramdam ko na para bang may hinahanap akong pagkain na hindi ko maintindihan. Lumakas ang aking pangamoy, pati na rin ang aking pakiramdam. At kapag nakakakita ako ng nagdadalang tao, patuloy akong natatakam na napakabango nito sa aking pangamoy na animoy masarap na pagkain. Ito na ba yung pakiramdam? Pero hindi. Kaya kong kontrolin ang sarili ko. Hindi ako magiging aswang at hindi ako kakain ng tao. Subalit may patuloy na bumubulong sa aking isipan noon na gawin ko ang gusto kong gawin. Nasa kamay ko na umanong itim na kapangyarihan na kayang pumaslang ng sino man, lalong-lalo ng ikinatatakam kong pagkain, ang sariwang sanggol na paulit-ulit na nagpapatakam sa aking lalamunan. Isang gabi, habang natutulog ako noon, ang inaakala kong panaginip, totoo na palang nangyayari. Nang muli akong bumalik sa aking ulirat, nandudoon na ako sa labas ng tahanan. May dugo ang aking kamay. Hindi ko alam kung anong uri ng nilalang ang pinaslang ko dahil sa wala na ako sa aking sarili at hindi ko na alam ang aking ginagawa. Dagli akong lumapit kay inay upang humingi ng tulong. Inay, ano na ho bang nangyayari sa akin? Hindi ko na ho makontrol ang sarili ko at nasaan na ho si Tiyo Pilo. Anak, nasa ilalim ka na ng kapangyarihan ng pagiging aswang na madalas ay aatakihin ka nito, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Ang Tiyo Pilo mo ay muli nang bumalik sa ating lugar. Hinihintay niya tayo roon dahil alam niyang magbabalik umano tayo sa kadahilan ng nasa katawan mo ng bertud ng iyong lolo. Matapos ang lahat inay ng pagsang-ayon ko sa kanya, iniwan niya tayo ng ganun-ganun lang. Wala na tayong magagawa anak, harapin mo nang nakatakda sa iyo. Kinakailangan na nating bumalik roon upang pamunuan mo na ang ating samahan. Paano na ho inay ang trabaho ko rito? Pati na rin ang mga kaibigan ko. Basta-basta ko na lang ho silang iiwan. Kinakailangan anak, dahil isa kang pinuno, mas marami silang naghihintay sa iyo roon. Kaya kung maaari lang, bumalik na tayo sa lugar kung saan ka pinanganak. Mas tanggap tayo ng mga naninirahan doon. Lalong-lalo ka na matagal ka na nilang hinihintay. Muli akong napaisip na kung doon nga kami mananatili sa aming lugar, may iwasan kong pumaslang ng tao. Dahil sa kamay nilaan, mas maraming taong nanduroon at yun ang iniiwasan ko.
upang hindi rin malantad ang aking tunay na pagkatao. Kaya naman sa kinabukasan, habang hindi pa ako muling inaatake ng aking pagiging aswang, kaagad kami naganda ni inay upang bumiyahe patungo sa lupang aking sinilangan. Maligayang pagbabalik aking minamahal na Maris. Lalong-lalo ka na Emil, aking pamangkin. Magdiriwang tayo ngayong gabing ito. Nandirito na ang ating pinuno, ang anak ni Arthur na aking kapatid. Subalit imbis na matuwa ako sa pagsalubong ni Tio Pilo, ipinakita ko sa kanya na galit ako at hindi ako natuwa sa kanyang ginawa. Kaya naman sa ilang araw na pananatili namin doon ni inay, unti-unti ko nang nakontrol ang aking sarili na ang nilalantakan kong pagkain ay nanggaling lamang sa mga ligaw na hayop sa kagubatan. Hanggang sa isagawa ni Tio Pilo ang ritual sa pagsasalin sa aking pamumuno. Isang kambing ang pinaslang sa aking harapan at kinuha ang kabuuang dugo nito, pati na rin ang laman na ginamit na alay para sa akin. Wika pa ni Tio Pilo. Isang sariwang laman sana ng taong iaalay namin sa iyo, subalit alam kong hindi ka papayag, kaya ito na lamang ang aming naisip. Ang mahalaga, ikaw na ang namumuno sa ating samahan, aking pamangking Emil. Huwag mo kaming bibiguin tulad ng pamumuno ng iyong lolo. Ngumiti na lamang ako ng mga oras na yon, kahit na alam ko sa aking sarili na hindi ako masaya at hindi ko gustong nangyayari. Hanggang sa makalipas ang ilang buwan, malaya silang pumapaslang ng tao. Subalit ako ay nananatili pa rin sa pagpaslang ng hayop. Doon ko itinutuon ang aking pansin kapag nararamdaman kong magbabago ako ng anyo at nilulukob ako ng lubusan ng aking pagiging aswang dahil sa bertud na pinalunok sa akin ni Tio Pilo. Pilit ko silang binabago, subalit si Tio Pilo ang patuloy na sumusulsol sa aming mga kasamahan na pumaslang ng tao at hindi ng hayop sa kagubatan. Inay, alam kong pinuno ako pero hindi ako masaya sa ginagawa ng mga kasamahan natin. Alam ko namang nasa lahi tayo ng mga aswang pero po pwede namang pumaslang ng hayop sa kagubatan tulad ng ginagawa ko, pero ayaw nila akong sundin. Dahil sa pag-uutos sa Tio Pilo, hindi ko na nga alam ngayon kung sino ang pinuno sa amin eh. Kung siya na nga ba o ako pa rin. Anak, pabayaan na lamang natin sila. Bata ka pa man noon, yan na ang gawain ng iyong Tio Pilo. Kaya nga hindi ko nagustuhan ang ugali niya at mas pinili ko ang iyong itay. Pero sa pagkakataong ito, wala na tayong magagawa. Siya na lamang maaaring humalili sa iyo balang araw kung sakaling maisipan mong muling umalis rito. Hindi ako aalis dito inay hanggat hindi natatama ang mga mali nilang gawain. Uot nasa lahi ako ng mga aswang pero nasa tama akong pag-iisip inay. Hindi katulad ni Tio Pilo at kung ayaw mo kong tulungan, lalapit ako sa albularyong si Mang Gregorio. Makikipagtulungan ako sa kanya para matigil lamang ang panggagambala ni Tio Pilo sa mga tao kabilang na ang ating mga kasamahan. Ano ka ba Emil? Malaking gulo ang naiisip mo. Ipagkakalulo mo ang iyong lahi samantalang hindi yan gawain ng iyong lolo. Pati na rin ng iyong itay. Mag-isip-isip ka nga. Inay, nanirahan tayo sa kamay nilaan. Alam natin ang pamumuhay ng isang normal na tao. Masakit para sa kanila kapag nawawala ng mahal sa buhay. Kaya kung magpapatuloy ang kasamaan nila Tio Pilo, ako na mismong gagawa ng paraan upang matigil lamang yon. Maya-maya ay biglang dumating si Pilo. Seryoso ang pagmumukha nito na nagtatanong ng, "Anong pinag-uusapan ninyong mag-ina? Naririnig ko ang pangalan ko." Wala naman Pilo. Magpahinga ka na. Dala lamang yun ang pagod mo. At ikaw naman Emil, matulog ka na rin. Patuloy na namamagitan sa amin si inay at dahil nga sa wala kong maaasahan na hindi alam ni inay kung saan siya kakampi, gumawa na lamang ako ng paraan upang hanapin ang kinaroroonan ng bantog na albularyong si Mang Gregorio. At nang matuntun ko ang kinaroroonan ng tahanan ng matanda, 1 taon na pala ang nakakalipas nang pumanaw ng matandang albularyo. At ang nakausap ko na lamang doon ay ang kanyang anak na lalaki na pinagpasahan nito ng kanyang kaalaman. Sino ka? At nagawi ka rito sa aking tahanan. Huwag na huwag kang magkakaila dahil isa kang aswang. Isang hakbang mo pa. Papaslangin na kita ngayon dito. Hindi ako masama. Naparito lamang ako para makipagtulungan kay Mang Gregorio. May nakapagturo sa akin na dito raw ang kanyang tahanan. Makipagtulungan? Ang isang aswang na tulad mo? Paano kami magtitiwala sa iyo? Dahil ang karamihan sa inyo ay mga traidor. Ibahin mo ako sa kanila. Oo, at aswang ako, pero hindi ako pumapaslang ng tao. Parang awa mo na. Maaari ko bang makausap si Mang Gregorio? Humihingi ako ng tulong sa kanya. Wala na si Itay. 1 taon nang nakakalipas at ipinasa niya na sa akin ang lahat ng kanyang kaalaman. Kaya ang hinihingi mong tulong ay hindi na mangyayari. Paano na? Siya pa naman ang kinakailangan ko.
upang matigil na ang kasamaan ng mga kasamahan ko roon. Ako ngayon ang pinuno ng mga aswang. Pero hindi ko gustong ginagawa nila. Pinilit lamang ako ng aking tiyuhin upang tumayong pinuno. Pero ang totoo, siya pa rin ang umahawak ng isipan ng aming mga kasamahan. Pinipigilan ko sila pero ayaw nilang makinig sa akin. Wala na akong magagawa roon. Tapos nang tungkulin ang itay ko sa inyo. Pinaslang niya na ang masama ninyong pinuno at matagal siyang nanahimik dahil doon. Pinagbuti niya na lamang ang kanyang panggagamot hanggang sa lubusan siyang tumanda. Maaari bang ikaw na lang ang makipagtulungan sa akin? Total naman, ipinasa sa iyo ng matanda ang lahat ng kanyang kaalaman. Ano namang mapapala ko sa inyo? Paihirapan ko lang ang sarili ko. Umalis ka na rito. Baka uminit pang ulo ko at ikaw ang paslangin ko. Parang awa mo na. Makipagtulungan ka naman sa akin. Gusto ko ng pagbabago. Ayaw ko ng ganung buhay. Hindi ako lubusang lumaki sa kabundukan. Katulad niyo rin ako na may mabuting kalooban. Nakakatuwa naman. Ang isang aswang na tulad mo. Nagmamakaawa sa tulad kong isang albularyo. Sigurado ka ba sa mga sinasabi mo? Baka naman nililinlang mo lang ako upang makapagiganti sa amin dahil sa ginawa noon ni Itay sa inyong pamilya. Totoong sinasabi ko sa iyo. Kinalimutan ko ng lahat ng yon hanggang sa mapagtanto kong tama ang ginawa ng iyong Itay sa pagkitil ng buhay noon ng aking lolo. Nakuha mong simpatya ko. Sige, tutulungan kita. Pero sa isang kondisyon. Kapag nagkamali ka sa lahat ng planong ito, ako mismong papaslang sa'yo. Naunawaan mo ba? Tumango na lamang ako sa aking pagsang-ayon. At nang ipakita nito ang kanyang mga agimat sa katawan, inubad nito ang kanyang kasuotan. Nandudoon ang iba't ibang uri ng mga medalyon na pinagkaloob sa kanya ni Mang Gregorio. Ang lahat ng iyon ang ginamit ng matanda sa pagsalakay noon, kaya napaslang niya ang aking Itay at si Lolo. At habang nasa sa kanya ang lahat ng mga gamit, kumpiyansa siya na mapapaslang niya si Tio Pilo, pati na rin ang iba pa naming mga kasamahan. Ito ang sibat na may patalim sa dulo. Ginamit ni Itay noon sa pagpaslang sa mga aswang. Mabuti at nakatakas ka noon. Dahil kung hindi, malamang hindi nagtagpo ang landas natin ngayon. Sa palagay ko, bago ka pa lamang sa pagiging aswang, tama ba? Dahil kaya mo pang kontrolin ang sarili mo. Tama ka roon. Dahil lamang sa tampalasang si Tio Pilo, nilinlang niya ako at ginamitan ng karahasan upang lunukin ang sinumpang bato. Kaya nandito ako ngayon sa iyong harapan upang humingi ng tulong. Ibig mo bang sabihin ipakakalas mo sa akin ngayon ang pagiging aswang mo? Hindi pa sa ngayon, Nestor. Kinakailangan ko pa ito sa oras ng kagipitan. Matapos ang kanilang kasunduan, umalis na roon si Emil at muling bumalik sa kanilang tahanan. Muli niyang kinausap ang kanyang inay patungkol sa kanyang ginawa upang sa pag-atake ni Nestor ay kagad din silang makapaganda. Inay, sana'y mapatawad niyo ako. Aatake ho rito ang isang albularyo pero hindi na ho si Mang Gregorio kundi ang kanyang anak. Nakipagkasundo na ho ako sa kanya upang matigil na kasama nila Tio Pilo. Bakit mo ginawa yun, anak? Mauulit na naman ang nangyari noon. Inay, ako ang dapat ninyong unawain. Hindi ho akong tunay na pinuno, kundi si Tio Pilo. Ginamit niya lamang akong kasangkapan sa bundok na ito upang masunod ang itinakda ni Lolo. Pero hindi akong sinusunod ng mga kauri natin, kundi si Tio Pilo pa rin. Dahil kung sumusunod sila sa akin, hindi mangyayari ang lahat ng ito. At wala nang ibang mapapaslang na normal na tao dahil ayaw kong maging katulad nila na pumapaslang ng mga taong walang kalaban-laban. At sa muling pag-atake ng isang albularyo, lilipulin sila ni Nestor. At kapag muli nang bumalik ang katahimikan sa lugar na ito, babalik tayo ng Maynila. Doon ay muli tayo magbabagong buhay, Inay. Pero anak, napamahal na sa akin ng Tio Pilo mo. Inay naman, ako ang kadugo ninyo. Anak niyo ho ako, Inay. Makinig naman ho kayo sa akin. Nasa hustong edad na ho ako at alam kong ginagawa ko. Huwag na ho kayo magbulag-bulagan kay Tio Pilo. Samantalang dati, ang laki na ng pinagbago nyo. Ngunit nang muli siyang dumating sa ating buhay, muli ka na namang pumapaslang ng tao. Kaya ayaw ko nang mangyari ang lahat ng yun. Naiintindihan niyo ba ako, Inay? Nabulag na si Inay sa ipinapakita ang kabutihan ni Tio Pilo sa kanya. Subalit ang nabibiktima nila ay hindi sila nakakaramdam ng awa. Lalo na kapag sinusumpong na si Inay ng kanyang pagiging aswang. Wala na itong sinisino kapag nagtutungo na sa tahanan ng mga tao. Emil, nagtataka na sa iyo ang ating mga kasamaan na hindi ka sumasama sa amin. Kinakailangan ka nila ngayon. Para saan pa? Ni hindi naman ako sinusunod ng mga kasamahan natin. Itinuring mo nga akong pinuno. Pero ikaw pa rin ang kinikilala nila. Ano pang silbi ko sa lugar na ito? Ginamit mo lang ako, Tio Pilo, upang masunod lamang ang kagustuhan ni Lolo. Pero anong kinalabasan? Hindi niyo ko kayang sundin sa lahat ng gusto kong iutos sa inyo. Emil, ano bang gusto mong gawin? Magpakasanto kami sa iyong harapan. Nakakalimutan mo na yata ang pangangailangan namin. Hindi kami tao.
Mga aswang kami na nagugutom sa laman ng tao. Kaya paano ka naming susundin kung ang gusto mong ipakain sa amin ay mga ligaw na hayop? Ganyan kayo pinalaki ni Lolo. Kaya magpahanggang sa ngayon, ipinagpapatuloy pa rin ninyo ang pagiging hayok ninyo sa laman ng tao. Lapastangan kay Mel, huwag mong questionin ang pamumuno noon ng iyong lolo. Si Itay ay isang magaling na pinuno. Ibinuwis niya ang buhay niya, pati na rin ang iyong Itay, upang makatakas kami. Yun na nga ibinuwis nila ang buhay nila. Pero ikaw, anong ginawa mo? Tumakas ka upang isalba ang iyong buhay ni hindi mo man lamang sila tinulungan ng mga panahong yon. Anong klase kang anak at kapatid ni Tatay Arthur? Pang sarili mo lamang iniisip mo, Tio Pilo. Anong gusto mong mangyari, Emil? Kung hindi lamang kita pamangkin, kanina pa kitang pinaslang. Magsitigil na nga kayong dalawa riyan. Emil, umalis ka na nga muna rito. Hindi matatahimik ang loob ng tahanang ito hanggat magkasama kayong dalawa. Nagtungo si Emil sa kagubatan. Bahagya siyang nahiga roon habang pinagmamasdan ng liwanag ng buwan hanggang sa may marinig siyang kaluskos na nanggagaling sa paligid. Dahan-dahan itong lumalapit sa kanya. Nagulat siya nang biglang may dumating na isang babae. Maputi ito at may kagandahan. Danila, bakit nandito ka? Anong kailangan mo? Patawad kung naabala kita. Para sa akin, ikaw ang pinuno ko. Hindi mo pa man ito magampanan sa ngayon, pero alam kong maganda ang layunin mo. Sa totoo lang, gusto ko rin ang pagbabago na nagkawatak-watak tayo noon. Nanahimik din ang mga magulang ko. Pero muling nagpakita sa amin ang iyong Tio Pilo. Inikayat niya kami na muling bumalik rito. Pinamunuan niya kami. Subalit sa muli naming pagbabalik, muling naging masama si nanay at tatay. At pati ako ay muling kumain ng laman ng tao. Gusto ko rin ang pagbabago, Emil. Hanggang kailan tayo magiging ganito? At paano kung makahanap tayo ng katapat na isang magaling na albularyo? Danila, humihingi ako ng tawad sa iyo. Bakit ka naman humihingi ng tawad? Wala ka namang masamang ginagawa sa akin. Meron. Nakipagkasundo ako sa isang albularyo. Sasalakay siya rito sa mga susunod na araw kapag palubog na ang liwanag ng buwan. Kaya kung ako sa iyo, Danila, tumakas na kayo. Isama mo na ang iyong mga magulang at kapatid. Alam kong nauunawaan mo ko. Lubusan ng masama sila, Tio Pilo. Pati na rin ang kanyang mga kasamahan. At para matigil ng lahat ng yon, kinakailangan ko itong gawin. Nagulat na lamang si Danila nang sabihin ko yon. Subalit sumang-ayon siya sa akin. Palihim niyang ipinalam sa kanyang mga magulang hanggang sa makalipas ang ilang araw. Umalis na nga sila Danila sa aming sityo at lubos ang nagpakalayo-layo. Muling tinipo ni Tio Pilo ang samahan. Pinag-usapan nila ang patungkol sa pamilya ni Danila dahil sa lubusan niyang pagtataka kung bakit umalis ang pamilyang yon. Sino sa inyong nakakaalam? Ano ang kanilang dahilan? Pinaghirapan kong muling buuin ang samahang ito. Pero bakit parang may kakaiba akong nararamdaman? May nagtatraidor ba sa inyo? Wala kaming alam patungkol doon, Pinono. Kaya pala nagtataka kami. Tarantang-taranta sila. Napansin ko rin yun, Pinuno. Samantalang ang pamilyang yun, aktibo sa pagkuha ng mga pagkain. Kaya kahit kami nagulat kung bakit nila nilisan ang sityo natin. Nananahimik lamang kami noon ni Inay sa gilid habang patuloy na pinakikinggan ang mga pinag-uusapan nila Tio Pilo. Hayaan niyo't pilit ko silang hahanapin. Aalamin ko kung ano ang kanilang dahilan. At kapag nalaman kong may traidor sa ating samahan, alam niyo na ang mangyayari. Patuloy na nagbulong-bulungan ang bawat isa. At nang matapos na ang pagpupulong na yon, muli na kaming bumalik ni Inay sa aming tahanan hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay ko, ang pagsalakay ng albularyong si Nestor na anak ng dating bantugang albularyo. Sinasalakay tayo! Ang mga bahay natin! Patuloy na sinusunog! Tulong! Doon ko natunghayan ang galing ng albularyong si Nestor. Kung ang kanyang tatay noon ay isang bantugan, wala itong pinagkaiba. Patuloy kaming nanahimik ni Inay. Pilit kong pinagmamasdan kung nasa saan na si Tio Pilo. Marami-rami na rin ang napaslang sa aming mga kasamahan, lalong-lalo na ang kanyang mga alagad. Dagli na akong hinila noon ni Inay upang lubusan ng tumakas at umalis na sa sityong yon. Subalit ang pinakahihintay ko ay hindi ko man lamang natunghayan. Inay, hindi ko pa nakita si Tio Pilong napaslang. Gusto ko mismong matunghayan sa aking mga mata na binabawian siya ng buhay ni Nestor. Anak naman, lumikas na tayo rito. Baka pati tayo'y madamay pa. Hindi, Inay. Kilala ho ako ni Nestor at hindi ho tayo mapapahamak sa kanyang kamay. Hindi, anak.
Sa dami ng nakakalaban niya ron, sa palagay ko'y wala na siyang pinipili. Kaya kinakailangan na nating lubusang lumayo. At dahil nga sa pagpupumilit ni inay, nilisan na namin ang sityong yon. Muling sumakay sa kapatagan at nagtungo sa Kamaynilaan. At dahil nga sa nakapagtapos naman ako, naghanap na lamang ako ng trabaho roon upang muling makapagpatuloy sa pamumuhay ng tahimik kasama si nanay. Hanggang sa magkaroon ako ng isang babaeng katrabaho. Meron siyang konting kaalaman sa panggagamot. Ang pangalan niya ay Luisa. Napansin niyang kalagayan ko at nang humingi nga ako ng tulong sa kanya, hindi ko na malalam na ang kanyang tatay pala ang magaling na manggagamot. Kaya pala kahit papano'y may kaalaman siya dahil anak siya ng isang albularyo. Luisa, sigurado ka bang tutulungan mo ko? Pati na rin si nanay? Oo naman, Emil. Ano pa't naging albularyo yung tatay ko kung hindi kanya matutulungan? Naging instrumento lang ako para malaman ko yung kalagayan mo. Grabe palang nangyari sa pamilya mo, no? Totoo ngang nasa lahi kayo ng mga aswang. Alam mo, marami nang natulungan si tatay patungkol dyan. Marami ring lumalapit sa kanya eh. Kaya nga para sa amin hindi na bago yan. Ibig mo bang sabihin, hindi ka natatakot sa akin? Bakit naman ako matatakot sa'yo? Nakikita ko naman ang kabutihan mo. Dala lamang yan ang impluensya ng pamilya mo noon. Kaya ang akala mo, lahat ng taong makakasalamuha mo ay matatakot sa'yo. Hindi lahat, no? Lalo ng katulad ko na may alam na patungkol sa mga aswang. Sa bagay, anak ka nga pala ng albularyo. Malapit na ba tayo sa bahay ninyo? Malapit na. At sa susunod na araw, yung nanay mo naman ang dalhin mo sa bahay para magamot na kagad ni tatay. Tutulungan namin kayo. Huwag kayong mag-alala. Hindi kami pinabayaan ng magama. Patuloy nila kaming tinulungan hanggang sa lubusang matanggal ang sumpa sa aming katawan ni inay na naging dahilan ng aming pagiging normal na tao. At dahil sa kabutihang ipinakita ni Luisa at sa pagtanggap niya sa amin, nahulog ang loob ko sa kanya hanggang sa maging kami at magkatuluyan. Bumuo ng sarili naming pamilya. Magmula noon, wala na akong naging balita patungkol kay Tio Pilo, pati na rin sa iba pa naming mga kasamahan. Namuhay kami ng tahimik sa Kamaynilaan. Ipinagpapasalamat ko ang lahat na nangyaring yon. Nang minsang, nakipagkasundo ang pinunong aswang na tulad ko sa isang albularyo. Okay mga kaiwaga, pwede palang mangyari yon. Magkaisa ang pinunong aswang pati na rin ang albularyo. Pero may mga bali-balita rin ganon. Yung iba naging asawa pa nila aswang, nagbago rin. Siguro depende na rin sa pag-iisip ng isang nilalang kung gusto niya talagang tulungan ang kanyang sarili para tuluyang mamuhay ng tahimik na tulad ng mga normal na tao. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito mga kaiwaga, palambing naman po ng like and share. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click mo na yung subscribe button dyan, pati na rin yung bell para updated ka sa ating mga bagong kwento. Muli mga kaiwaga, maraming salamat sa lagi ninyong pagantabay dito sa Ang Hiwaga.